So what's up mga kabisyo, this is Kuya Renz and welcome back to my channel. So ngayon guys, special day. So ayan, naka-ready na ako guys. Yes. So I'm so excited talaga guys kasi guys, kung matupad talaga guys na makikita kami ni Ate Flora May Buhulama this day that is my birthday gift. Kung magkita kami ni Ate Flora May Buhulama this day. So I'm so blessed guys ngayong morning kasi pero may halong kaba guys kasi kanina kahapon nag-message ako ni Ate Flora May Buhulama, hindi na siya nag-reply. Kaya pala hindi na siya nag-reply guys kasi TM siya tapos smart ako, so parang hindi na ata siya naka-reply. So kanina gabi kahapon din is nag-reply ako ni Renato Adventurer. Si Renato Adventurer guys ay isang driver din, vlogger din siya, so siya ang kasama ko ngayon. So nag-message ako sa kanya kung anong oras ba tayo pupunta kay Ate Flora May. So nag-alala talaga ako guys kasi para hindi matuloy ata to kasi yung driver hindi siya nag-reply. So hindi ako nawala ng pag-asa guys, kaya nag-charge ako guys every night. So 100% talaga itong cellphone na to kasi madali na itong malulubat, kaya 100%. So ayan, this morning tumawag si Renato Adventurer. So ano daw, mabilisan din ako sabi niya is bilisan daw ako pumunta sa kanilang bahay kasi is ang tawag dyan ha. Guys, naputod kasi wala na ako nag-iisip. So ano daw, this morning daw, hindi daw ako tatagalin pa sa bahay. So lalakad na lang ako guys kasi sabi niya is sa Purok 3 lang daw kami kakain ng almusal. So I'm so excited guys kasi ito talaga hinihintay natin. So let's go guys. So I hope magkita kami natin Flora May Buhulama this day. So let's go. Bye bye. See you. So ayan guys, andito na ako. So nalalakad na lang ako guys kasi sabi ni Renato Adventurer, yung driver ko ngayon is doon lang ako sa bahay na mag-antay kasi doon lang kami magkikita kasi si Renato Adventurer is busy siya ngayon. So doon lang ako sa bahay niya. So lalakad na lang ako guys. So kita-kisa lang tayo sa bahay niya. Dito na tayo sa bahay ni Renato Adventurer. So andito si Renato Adventurer guys. Hindi ba siya nakabihis? Bakit kaya hindi ba siya nakabihis guys? Nagdidilig pala siya ng halaman guys. Ayan, nagdidilig pa siya ng palala. Bakit hindi ka pa nakabihis sir? Umaya pa. Hello, what's up guys? Ayan si Renato Adventurer guys, payaman na. Ito yung bahay nila guys, oh. Grabe oh. Maraming bulaklak sila guys. Ayan no, ito yung bahay nila. So soon guys, i-vlog natin yung bahay niya. Tuturuan natin yung bahay niya sa loob. Soon. Sa labas muna tayo guys kasi baka nandito yung asawa niya. Ito yung halaman nila guys. Pinakamarami talaga yung halaman guys. Kasi guys, dati guys, last year is parang sikat ata itong halaman kaya marami silang halaman. Payaman na nga si Renato Adventurer. So ayan guys, andito na tayo sa bahay ni Renato Adventurer. So mamaya guys is babiyahe kami papunta sa Alicia. So I'm so excited. Alam ko excited din si Renato Adventurer na makita si Ate Flora May Buhulama. So kita-kisa tayo guys. Bye bye. See you. So ayan guys, napasok tayo sa bahay ni Renato Adventurer. Ipasok yung si sleeper. Dito marinig kwarto. Manapan na siya ng kwarto dito. Pasok tayo guys. Wow! Ito na yung guys. So na lang yung full video nito guys. So na lang. Ito yung sala nila guys. Try ba? Ayan. So suot kami ng guys. Ang tawag Americana. Americana. So suot kami.
suot ko ngayon, parang magtrabaho sa office. Ito guys, para talaga kay Ate Flora May Buhulana. So, Ate Flora May Buhulana, kung manapanood mo na nito, ito ay para sa'yo talaga. Itong mga suot na Nato Adventure, ito ay para sa'yo talaga. Pinaghandaan talaga namin dalawa guys, Nato Adventure yung suot namin ngayon. So, mga decente talaga kami. Para nag-abot na to guys is malaman ni Flora May na sinong mga taon yan pa mabigla si Ate Flora May. So, excited na rin ako guys na makita si Flora May Buhulana. So, maya magbabiyahe na kami. So, keep on watching. Bye-bye. So, ayan guys. Approaching na kami sa Ate Flora May Buhulana. So, yan. Maraming sura guys. Grabe. Yung daan guys. Sobrang hirap talaga guys. Sa approaching na kami at Flora May Buhulana. So, I hope Flora May Buhulana. Sana na Flora May Buhulana guys. So, kinakabahan kami guys. Excited na may halong kabahan. Susunod ko sa bahay ni Flora May Buhulana guys. So, ayan guys. Andito tayo kay Ate Flora May. So, excited na ako guys. Excited na talaga ako guys. Sa makita sa Ate Flora May Buhulana. So, grabe guys. Ito na talaga. Oh my God guys, ito na talaga guys ang pinakahihintay ko. Oh my God, excited na ako. So ayan guys, ito na sa bahay ni Ate Flora May. So andito si Ate Terry. Si hi Ate Terry Burst. Hi! Ayan. Pag gusto ate. Madong buntag. Hi! Madumuntag sa tanan! Andito yung andito yung pamangkin ni Ate Terry si ano? Ha? Aiza. Andito si Ate Helen, so hindi na ako lalapit guys kasi yung aso baka kagatin ako. Ando na si Ate Helen guys. Hi! Madumuntag! Na Ate Helen. Na Ate Helen diri. Mani si Tatay, papa ni Flora May na. Mani tatay na Ate Flora May. Manig mama ni Ate Flora May guys. Ayan, na-meet na mo sila guys. So, naligo pa? Naligo pa raw si Ate Flora May guys. Naligo ba itong siya? We're fine. So, andito tayo talaga. Excited talaga guys ha. Guys, makita ko Ate Flora May Buhulana. So, unja ato pala ila sa Ate Flora May Buhulana. Kung kaysa kuan mo good guys. Sa tinuod lang guys. Sa kamera. Tambok si Zaun. Sa personal liwang man di ay. Marag kuwang siguro ni vitamin. So karon guys, ina to padugayon din na nato pa anong palagi na pang chichiburitche kay excited na napoy lakaw siya guys. So atong i-welcome si Ate Flora May Buhulana. So atong ipapit sa ning bag na ho kaysa magsanok naman. So atong i-welcome si Ate Flora May Buhulana. So ipakita na. Tara! Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah.